Ang napakaganda ng tower na to. Isa ito sa pinakamagandang tower dito sa Kuwait. Ayan, kung nakikita nyo at natatanaw nyo, no? Napakalaking tower yan dito sa Kuwait, no? Sa ganap na 4:35 ng hapon dito sa Kuwait, nandito po tayo ngayon sa Marina Beach, kung saan ay marami pong naliligo. Ayan, tignan nyo, nag-ano po yan, nag-iilaw po ng blue, yellow, red. Yan siya po. At dito naman sa aking kaliwa, no? Ayan, marami pong naliligo. Ayan, mga kalakwatsero, kahit napakainit, no? Napakainit po ngayon dito sa Kuwait. Ayan, marami pa rin mga tao naliligo dyan sa dagat ngayon, no? Sa ganap na 4:35 ng hapon dito sa Kuwait. Napakainit. Ayan, kung makikita nyo, napakainit ng araw. Tara guys, ligo muna tayo, samahan nyo ako. Nandito ang aking kasamahan na walang iba kundi si Orlando. Isa sa aking kasamahan na ayan, naliligo na, lumalangoy na, oh. Napaka ano,